mga kamat! Ang video natin ngayon ay tungkol sa chi-square test. Magagamit nyo to kapag nag-a-analyze na kayo ng data sa inyong mga thesis. Chi is a Greek letter. It is represented by this symbol, yung parang kulot na X. It is pronounced as chi, that rhymes with high. Ito yung symbol para dun sa statistical test na chi-squared. The symbol of X, nagre-represent sa Greek letter, at saka itong superscript na 2, para dun sa squared. Itong chi-square ay merong computed value. At for this particular video, hindi muna natin bibigyan ng emphasis yung computation ng chi-square. Ang aking purpose for this video is i-guide kayo kung anong klaseng data ginagamitan ng statistical test na chi-square. Now, when do you do a chi-square test? It was mentioned in the previous video that statistical test that you do depends on what kind of data you have. So, kung meron kang madaming pages ng questionnaire, ang unang step na gagawin mo doon ay alamin kung anong uri ng mga variables yon. There are only two kinds of variables na diniscuss natin previously, that is qualitative at quantitative. Kapag ang answer ng mga respondents mo ay mga words or characteristics, then it's qualitative. Pag ang answer niya ay puro numero, then it's quantitative. Now, it is possible that sa isang thesis, maraming uri ng statistical tests ang gagawin mo bilang isang researcher. Kaya, importante na i-process mo ng maayos ang iyong data para ma-determine mo ang lahat ng uri ng statistical test na gagamitin mo. Ngayon, kapag gusto mong malaman yung relationship, kung independent siya o hindi, between two qualitative variables, tandaan na, qualitative. So, ibig sabihin, pwedeng nominal against nominal or nominal against ordinal. Then, that's the time when you do a chi-square test. Ang chi-square ay dinevelop ni Mr. Carl Pearson, isang mathematician. Kaya sa mga ibang libro o kaya sa ibang mga statistical package, pwedeng tawagin siya na Pearson chi-square, and it refers to the same thing, yung chi-square test. Dalawang uri yung chi-square test. Isa yung chi-square for goodness of fit, at yung isa ay chi-square test for independence. Unahin muna nating ipaliwanag yung goodness of fit. Ang chi-square test for goodness of fit ay ginagamit lamang kung meron kang isang grupo ng sample at gusto mong malaman kung independent yung bilang niya from one characteristic to another. Bigyan natin siya ng illustration sa pamamagitan ng isang study na ginawa ni Black, Marola, Littman, Chrysler, and Nice noong 2009. Ang gusto lang nilang malaman ay yung mga characters na ipinapakita or pinipicture dun sa mga kahon ng cereal. So, yun yung isang grupo. They just want to determine the characters that are featured or pictured in a cereal box. So, ang ginawa nila, pumunta sila sa mga iba't ibang grocery stores, tinignan nila lahat ng mga cereal boxes doon, at binilang nila yung mga characters na nandun. Ngayon, ang characteristic ng characters ay dalawa lamang. Yun ay male at female. At base doon sa ating napag-aralan about variables, ito ay nominal. Okay, under qualitative variable, this is an example of nominal wherein yung male at female ay patas. There's no order. Walang mas bida. So, ang ginawa nila,
Binilang nila, meron silang set of list of characteristics para nila ma-determine kung babae o lalaki yung nakapicture doon sa cereal box. Kasi take note, hindi lang naman talaga totoong tao yung nakalagay doon sa cereal box. Minsan, may mga cartoons, kagaya nito, si Dora. Tapos etong isa, merong parang si Peter Pan. Ito ay parang military. Meron pa ditong, kagaya nito, rabbit. Diba? So, babae o lalaki ba siya? So, it depends. So, ang gagawin nila, titingnan nila kung yung character ng cartoon ay boy or girl, or male or female. So, that's what they do. Now, dito sa table na to, meron na tong mga observed frequency. Ito yung nabilang na nila. So, 996 daw yung mga male dun sa lahat ng out of 1,386 total na characters na nabilang nila. 996 yung male at 390 yung female. And they want to determine if there is a significant difference doon sa numero against their expected frequency. Kasi sabi nga, di ba, pag nominal, patas lang dapat. That's why, yung 1,386, hinati nila sa gitna, na-expect nila na 693 yung makikita nila na lalaki at 693 din yung babae. Kaya lang iba yung talagang actual, di ba? Observed frequency. Tapos yun ang kinompute nila para ma-determine nila kung significant yung kaibahan ng bilang ng babae sa lalaki based on their expected frequency. But this time, hindi naman muna natin ko-computein yung goodness of it. Hindi naman yun yung purpose ng video na to. Gusto ko lang ipaliwanag na dito sa pagkakataong ito, chi-square ang nararapat na statistical test kasi nga nominal variable yung gusto mong i-differentiate with each other. Ito pa pala. So, tingnan daw natin na mabuti yung table. Okay? So, saan nanggaling yung observed? Yung observed frequency ay nanggaling dun sa actual na pagbibilang nila, counting. Yung expected frequency ay, it can be based on a theory. So, kailangan ito yung may citation. Di ba? Pagkatapos mong magpakita ng table, meron ka mga palipaliwanag doon. O doon mo babanggitin na based on the theory of etc. etc. the number of male and female should be equal. O kaya, meron kang isang pinagbasihan na study, ito yun, another study or circumstance, na kung saan dito nanggaling yung expectation mo. So, ito ay may pinagbasihan, ito yung iyong citation. Ito yung actual na nabilang mo, ito yung citation or ito yung galing sa gawa ng ibang tao. It can be a theory or another study or circumstance. Okay? Now, sa pagkakataong to na binigay na example ng researcher, equal yung number ng expected frequency, pero hindi laging ganun. Okay? Depende nga doon sa nakita mo na theory, hindi laging pareho yung bilang nila. Okay? It's not necessary that they are equal. Pag nag-analyze ka na ng respondents mo sa descriptive statistic part ng iyong thesis, which is most likely table 1, 2, 3 of your chapter 4. Chapter 4 is summary, analysis, and interpretation of data. After nung unang-unang table mo, kunyari, gusto mong i-describe kung ilan yung male at female respondents or participants of your study, hindi naman basta tatanggapin ng panelist na, ito po yung bilang ng female ko, mas konti kaysa bilang ng male. And that's not acceptable. You have to have a basis. Bakit ganun yung bilang nila? Or pwede rin sabihin natin na kung ang iyong pinag-aaralan ay yung kaibahan ng grade 11 sa grade 12. Pwede mong sabihin doon, kunyari doon sa iyong findings na the majority of the respondents are grade 11 students. But why? Diba? So, sa huli nun, kailangan gumawa ka ng narrative. Bakit mas madami yung grade 11 sa grade 12? Anong dahilan? Ibinase mo ba yun sa mga number of
graduates nung nakaraan taon or something like that. So, kailangan lagi kasing may pinanggalingan yon. And mas maganda doon na gamitan mo siya ng chi-square goodness of fit. So, base doon sa previous study, i-compare mo yung results ng study mo, mas bongga yung analysis mo kasi merong umpisa pa lang meron ka na kaagad statistical test na ginawa, which is the chi-square goodness of fit. Ito yung yung mga usually yung mga sample table na nilalagay mo dun sa thesis mo. So, table 1, demographic profile of the respondents according to sex. Siyempre, female at saka male yun. Tapos, binilang mo yung frequency tsaka yung percent niya. Of course, sa percent, laging 100% yung total. So, ito na nga yung sinasabi ko that you are required to do a narrative dito sa descriptive statistics na to, APA style. So, um, merong paraan ng paggagawa ng paragraph. So, this is an example na kung saan mas magandang gawin yung chi-square goodness of fit para makita nila na yung sample size mo is valid amount, yung valid yung total niya, para pagdating dun sa conclusion mo or generalization mo, valid din yung generalization. Lagi kasing may kinalaman sa bilang yung validity ng iyong generalization or conclusion. Pag hindi siya ayon doon sa mga numero, hindi natin masasabi na talagang generalized yung findings mo. Siguro specific lang para doon sa sitwasyon na yon. Pero pag ang paraan ng pagsasabi mo ay, ginawa mong pangkalahatan, tapos ito lang yung sample size mo, hindi siya katanggap-tanggap. So, kailangan meron kang mga study or yung mga pagbibilang. But we are not going to deal with that yet next time pa. So, ito lang yung gusto kong ipakita na yung pagkaganyan, maganda merong chi-square goodness of fit. So, yun, depending on the result, sabi dito, you can say it fits a particular pattern of the number of enrollees. Kaya nga kapag ka meron kang pinagbasihan nung yung kagaya ng nakaraang table ito, kunyari ganyan yung table mo, tapos yung nakaraang taon, ganun din halos yung bilang. Pareho pala kayo ng, kunyari sabihin na lang natin na iisang college yung pinagbasihan nyo ng, syempre iba na yung bilang nung last year sa ngayon taon na to. But kung nagkataon na pareho yung numero, ibig sabihin it fits a pattern. So, mas maganda mong ma-describe yung iyong mga respondents kasi sasabihin mo, ganito din yung nangyari nung last year. Yung bilang ng mga babae at lalaki ay etc. etc. So, sabihin mo lang na, lagi po talagang mas maraming lalaki na nag-enroll sa ganitong college. At paliwanag mo kung bakit based on dun sa mga previous study. Bakit mas marami. Now, dun sa second part ay yung chi-square test for independence. And this is the most common. Commonly used chi-square test dun sa dalawa. Yung isa kasi yung una, hindi siya masyadong ginagawa. Except para dun sa, kung example ko nung yung sa cereal boxes. Pero itong goodness of fit, hindi naman usually mo nakikita dun sa unang table or table 2 ng thesis. Hindi nila ginagawa masyado yun. Pero itong pangalawang klase ng chi-square, ito yung common. Malimit to na ginagawa. So, an example is you want to determine the level of satisfaction. So, ito, take note, yung satisfaction level natin dito ay qualitative. So, meron tayong excellent, very good, fair, poor, at saka very poor. Although ordinal siya, di ba? Pero, qualitative pa rin siya. Of female versus male, ito yung pinag-iibahan natin, nominal variable, on an installation service offered by a telephone company. So, meron kang dalawang klase ng customer, merong female at saka yung merong male. Tapos, binibilang mo yung mga kung ilan yung nagsabi ng excellent, ng very good, ng fair, ng poor, at saka very poor. And then, you want to determine kung merong significant difference yung perception ng male against female.
Now, bakit po kailangan malaman yon yung mga company? Minsan, bakit nila ginagawa ng ganitong mga study? This would define if a female perception is the same or differ from that of a male customer. And the relevance of this is an agent may change his sales tactic to promote or enhance the service being offered to the customer. Minsan kasi, yun yung ginagawa ng mga call center agent. Kunyari, nagtatrabaho siya sa smart company and they are offering also, kunyari, tumawag yung customer, gusto mag-avail ng plan para sa isang smartphone. So, pagka nalaman nila yung mga level of satisfaction at nalaman nila na magkaiba yung babae sa lalaki, etc., binabago nila yung paraan ng technique nila sa sales. Minsan, kapag na okay yung, or na-sense nila na mabuti yung customer, niya-upgrade pa nila yung offer. So, kunyari, bukod dun sa plan, nakakapag-offer sila na baka gusto nyo kumuha din ng iPhone 12. Syempre, mas tataas yung sales niya. Mas lalaki yung commission niya. So, yun yung mga study na kung saan nakikinabang yung company. Kasi mas malaki yung sales, mas malaki yung profit ng company. Another example na kung saan ginagawa yung chi-square test for independence, if you want to determine the preferred learning modality nung grade 11 and grade 12 students. Yung grade 11 and 12, although ordinal siya, it's still categorized as a qualitative variable kasi category nga grade 11 tsaka grade 12. And you want to see if there's a significant difference dun sa preferred learning modality. Kasi bilang guro, pagka nalaman mo yun, pwede mong baguhin yung teaching style mo. So, meron kang synchronous all the time. Ito yung lagi kayo naka-virtual class. Doon mo din ginagawa yung test. Doon ginagawa yung exercises. Nakaabang ka doon sa mga bata during the visual sessions. Pwedeng asynchronous all the time wherein the child can choose kung ano yung preferred time niya pero everything is done via internet. Meron siyang module doon, meron din siyang exercises na nakaset na kung anong oras niya kukunin or kung meron man siyang specific time frame. So, yun. O kaya mixed online. Yung mixed online, pwedeng saglitan lang. So, kung halimbawa 3 times a week sila nagme-meet, or yun yung nakaschedule na meeting nila, once lang sa tatlong yon ay virtual, the other one is asynchronous na. Yun yung ibig sabihin ng mixed online. Pero both of which modality gumagamit ng internet connection. At tapos, meron din isang klase, yung modular offline. 100% walang internet to. Sa modular offline modality, ang gagawin naman ay either yung bata or yung parent ay pupunta sa school, kukuha ng module, iuwi. Yung parent na yung magtuturo doon sa estudyante at sasagutan ng bata lahat ng mga exercises doon sa book. And then at a particular schedule or deadline, dadalin ulit nung magulang yung module pabalik doon sa school para ma-checkan nung teacher. That's modular offline, 100% hindi siya dependent sa internet. So, ito ay ino-offer dun sa mga lugar na talagang sobrang hirap ng internet connection at talagang halos imposibleng magkaroon ng internet. So, yun yung ngayon, pag nalaman na ng guro kung ano yung preferred learning modality nung estudyante, mas matututukan niya na mabuti yung improvement or education ng bata at maaayos niya kung ano yung acceptable para doon sa learning ng estudyante. Now, ano yung assumption kung kailan gagamit ng chi-square test? The chi-square test for goodness of fit and for independence do not require the usual assumptions of normal population variances and such. Di siya maraming mga nire-required. Kasi yung ibang mga statistical test na i-discuss natin in the future, bago mo magamit yung mga yon, kailangan meron lahat ng mga assumptions doon ay na-satisfy.
Otherwise, hindi na siya pwede. So, masyado siyang choosy. Pero ito walang masyado yung chi-square. There is only one key assumption that you need to remember. Now, each score must not have any special relation to any other scores. Ibig sabihin ng scores yun yung nag-gather mo na data. Yung isang set ng data na nag-gather mo, wala dapat siyang relationship dun sa pangalawang score na nag-gather mo. This means that you cannot use this chi-square test if the scores are based on the same people being tested more than once. Bibigyan ko kayo ng particular example para may idea ka kung kailan hindi pwedeng gamitin lang ang chi-square test. Now, you ask a group of people, umpisa pa lang, what brand of mobile phone do you prefer? So, meron ka kunyaring 100 people, and then you ask them, ano yung preferred nila na brand ng mobile phone. Tapos, silang 100 people na yon nasa isang convention. Ang ginawa mo, yung pala, ikaw na nagtatrabaho sa isang company, nagpo-promote ka pala ng isang particular brand. So, ang gagawin mo, i-introduce mo yung bagong brand ng phone na gusto mong ibenta sa market, etc., etc., na pinakita mo yung mga features, ano yung mga advantages. Siyempre, pagka nagbebenta ka, lahat ng advantages, sasabihin mo. And then, pagkatapos mo ma-introduce yung phone mo, sila na ulit, na 100 people, tatanungin mo ulit ng the same question. What brand of mobile phone? O kahit pa hindi same question basta sila ulit, tinanong mo, dito lang parang ang tanong ko ay same question. So, what brand of mobile phone they prefer? Ngayon, after no inintroduce ko sa'yo yung phone na ina-advertise ko. So, iyon yung ibig sabihin ng may relationship. Tinanong mo na siya nung una, tapos tinanong mo ulit siya nung pangalawa. So, hindi mo pwedeng gamitin. Yun lang ang kaisa-isang assumption na kung saan hindi mo pwedeng gamitin ang chi-square test. Hindi mo pwedeng tanungin ng 2 beses yung isang grupo ng tao. Kasi nga independence nga yung tinetest mo kung may significant difference. Siyempre, wala isang tao yung nagsagot di ba? So, logically, walang difference yun. So, hindi pwede yung chi-square test. So, that ends our video. Sana naintindihan nyo kung ano yung mga instances na kung saan nyo na pwedeng gamitin yung chi-square test for goodness of fit at saka chi-square test of independence. So, thank you very much for watching and God bless.